live mula sa GMA Network Center. Ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Apat na sunod na araw ng lagpas 3,000 ang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Sabi ng grupong OCTA Research, kung hindi ito mapipigilan, posibleng pumalo sa hanggang 6,000 bagong kaso ang maitala kada araw sa pagtatapos ng buwan. Pero ang Department of Health ayaw pa yung tawaging isang surge dahil kailangan pa ng dagdag na ebidensya at kinakaya pa naman daw ng kapasidad ng mga ospital sa bansa. Yan naman po ang tinutukan ni Lay Alves. 3,356 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. Ito na ang ika-apat na sunod na araw na nagtala ng mahigit 3,000 bagong kaso ang Department of Health. Ngayon pong last week, nag-average na po tayo ng 2,400, no, in a given week. So pag tinignan natin, talaga pong tumaas ang ating mga kaso. Ngayon, ang Region 7 ay nakakapagtala na ng about 400 cases per week. And same goes with the other areas. Base sa pagsusuri ng GMA News Research, as of March 7, pinakamarami at halos kalahati sa mga bagong kaso ang nasa Metro Manila, sunod sa Central Visayas at Calabarzon. Top areas sa dami ng new cases ang Quezon City, Pasay, Manila at Cebu City na may tig mahigit 200 new cases. Nasa tig mahigit 100 bagong kaso naman kahapon ang Cebu Province, Bulacan, Cavite, Makati at Paranaque. Sa pagsusuri ng GMA News Research, huling nagtala ng sunod-sunod na lagpas 3,000 bagong kaso ang bansa Setyembre noong isang taon. Ang sabi ng OCTA Research Group, kung hindi mapipigil ang pagkalat ng sakit, posible raw pumalo sa 5,000 hanggang 6,000 bagong kaso ang maitatala kada araw sa pagtatapos ng buwan. At bagamat kailangan pa raw itong kumpirmahin ng genome sequencing, sabi ng OCTA, ang pagdami ng kaso, posibleng dulot daw ng mga bago at mas nakakahawang variant ng COVID-19. Isang surge na ang pagsasalarawan ng OCTA Research Group sa nangyayaring pagsipa ng mga kaso sa ilang bahagi ng NCR. Pero ang Health Department maingat sa pagsasalarawan ng pagtaas ng mga kaso. Let us not use the word surge because natatakot ang mga tao pag naririnig nila yan. Kailangan natin ng scientific evidence to say that there really is a surge. Bagamat iniimbestigahan naman daw ng DOH kung mayroon ng community transmission ng new variant sa bansa, hindi raw ito lang ang dapat sisihin sa pagdami ng kaso ngayon. Kaya po tumataas ang kaso dahil nakakaligtaan po nating ayusin at mag-comply dito sa minimum health standards na meron tayo. Marami tayong nakikita ngayon mga kababayan, naka-mask pero nasa baba, naka-face shield pero nasa ulunan nila, hindi naka-cover sa mukha at sa ilong at sa bibig. Marami tayong nakikita po pumupunta sa mga matataong lugar at ang iba't iba pa na mga kailangan nating iwasan. Sabi rin ng DOH, kaya pa naman daw ng kapasidad ng mga ospital ang sitwasyon ngayon. Pinakilos ng One Hospital Command para agarang ma-refer ang mga pasyente sa ibang ospital kung kailangan. Ang mild at asymptomatic cases naman sa temporary treatment and monitoring facilities daw ilalagay para di dumagdag pa sa mga pasyente sa ospital. Kaya di pa raw nakikita ng DOH na kailangan uli ngayong gawin ng time out na hiningi noon ng mga health workers. To say that the system is overwhelmed, no. Pag tinignan po natin ang healthcare utilization natin, we still are at that manageable level na meron pa tayong almost 50% na pwede pang maka-accommodate ng ating mga pasyente. Sa halip, inabisuhan ng local government units na magpatupad ng localized lockdown kung kailangan at agapan ng isolation ng mga magpapositibo sa COVID-19. Tawagin na namin ito ngayong intensive public health standards, no, para po dito sa ating sinasagawa. Halimbawa, nakahanap sila ng isang contact, kailangan within 24 hours matest, ma-quarantine para napuputol natin yung mga transmisyon nitong sakit na ito. Lay Alves, Nakatutok, 24 Oras. Sa gitna ng muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa buong bansa, napansin ni Vaccine Czar Carlito Galvez na tila nagiging kampante na mga Pinoy at balik party at inuman na naman. Kaya balak nilang ibalik ang pulisya at militar sa kalye para iwas kumpulan ang mga tao. Nakatutok si Joseph Moro.
bumili sila ng ano. Mismong si National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. ang nagsabi sa eksklusibong panayam sa programang Stand for Truth, tila naging kampante raw ang marami nating kababayan nang dumating na ang mga bakuna kontra COVID-19. Nakikita namin medyo nag-relax sa minimum health standard yung mga kababayan. Ayun. So maganda ang ano natin kasi marami na naman mga nag-inuman, nagpa-party, and then after that, babalik sa kanilang mga trabaho. Sa gitna yan ng muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila at sa buong bansa. Individual mindset is that kahit na nandiyan ang vaccine, dapat ang ano niyang isipin niya is vaccine plus. Doses yun, the health standard. So vaccine plus minimum health standard. Sabi ni National Task Force Chief Implementer at Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr., binabalak ibalik ang mga militar at pulis sa kalye para maiwasan ang pag-iipon-ipon ng mga tao. Ito ay habang sinisikap ng gobyerno na makapagbakuna agad laban sa COVID-19. Yung mga pulis at military, pwede natin ito i-disperse sa mga areas, na mga convergent areas. Sa ngayon, tinatapatan ng gobyerno ng pagbabakuna ang tumataas na bilang ng mga COVID-19 cases. Ang pagbabakuna sa mga healthcare workers, target na pusin sa Mayo. Pagkatapos niyan, isusunod na ang ibang mga Pilipino. Kailangan daw mabakunahan ang hanggang 70 million na Pilipino para makamit ang herd immunity o sapat na bilang ng tao para maputol ang hawaan ng COVID bago matapos ang taon. Ibig sabihin nun, aabot tayo ng 300 to 500,000. Naturok? Natuturo ko. Yun ang isang natin. Isang kaya yun? Ambitious ang natin. Kung steady yung supply natin. Kasi kung magkakaroon tayo ng supply na 60 million this coming third quarter and another 60 million sa fourth quarter. Pero nakadepende ito kung makakakuha ang Pilipinas ng sapat na supply ng bakuna sa panahong yun. Isa pa raw sa nakitang problema ang matagal na pagtitest sa mga dumarating na overseas Filipino workers. Kasi ang natin, protocol natin yan is after six day, saka natin mapakawalan. So titingnan din natin, mas maganda talaga yung immediately upon entry. Tingnan natin kung mas maganda mahuli natin kagad yung positive and then isolate immediately. So yun ang nakita natin na possible lapses na pwede natin tingnan. Pero kahit pa tumataas na muli ang mga COVID cases, hindi raw kaya ng gobyerno na bumalik sa mas mahigpit na quarantine classification. Mas maigi raw na mag-localized lockdown ng mga lokal na pamahalaan. Yung kalye, yung bahay, yung compound na merong mga maraming sakit, i-lockdown nyo na po yan. Dahil yan po talaga ating strategiya ngayon. Dahil sa totoo lang po, hindi na po natin kaya na mag-lockdown ng ating ekonomiya. Napakadami na pong nagugutom. Joseph Morong, Nakatutok, 24 Oras. Apat na lungsod sa Metro Manila ang tinukoy ng OCTA Research Group bilang high-risk areas dahil sa mataas na daily attack rate. Yan po ang Makati, Pasay, Malabon at Navotas. Sabi po ng OCTA Research, ang daily attack rate ay bilang ng mga bagong kaso kada araw, depende po yan sa populasyon. Ang mas mataas na attack rate ay nangangahulugan din daw na marami ang tinatamaan ng sakit. At unahin po natin alamin ang sitwasyon sa Makati City. Ayon sa kanilang health department, isa sa mga dahilan ng pagkalat ng COVID-19 sa lungsod ay ang mga lumalabag sa home quarantine. Kapansin-pansin din sa pag-iikot doon ng GMA News na may mga hindi rin sumusunod sa mga health protocol. At nakatutok si Tina Panglibantero. Sa lahat ng inikutan naming lugar sa Makati, may mga hindi naka-face mask at face shield at walang social distancing. May mga paslit pa nga sa kalsada kahit hindi pa sila pwedeng lumabas ng bahay. Kasama ang Makati sa apat na lungsod sa Metro Manila na itinuturing na high-risk area ng OCTA Research Group dahil sa mataas na attack rate. Ito yung bilang ng mga nagpopositibo sa kada 100,000 populasyon. Ang Makati, nasa 11.49 kada 100,000 tao ang attack rate. 632 ang active COVID cases sa Makati ngayon. Pinakamarami nagpositibo sa mga barangay Bangkal at Pio del Pilar na pinakamalapit sa Pasay, kung saan iniulat na may South African variant ng COVID virus. Hindi naman masabi ng Makati City Health Department kung galing sa Pasay ang kumakalat na virus sa maraming taga Makati. Pero isa raw sa dahilan ng pagkalat ay ang mga lumalabag sa home quarantine. Pwede pong isang part talaga yan. Kaya po pinupush nga po namin na dalin po sila sa quarantine facilities. Kaya lang nga po madaming matitigas ang ulo, na ayaw pong sumama talaga, na nakikipag-away.
pero napupuno na rin ang quarantine facilities ng Makati. Kaya ang iba sa quarantine facilities ng national government dinadala. At 93% ng mga kama sa ospital ng Makati at Makati Medical Center na nakalaan para sa mga pasyenteng may COVID, okupado na. Magugulat tayo, tumataas talaga. Pero sasabihin natin alarming is hindi naman kasi kaya most of mga cases naman natin is hindi critical eh. Saka madami sa kanila is asymptomatic. Ngayong napupuno na ang mga ospital at quarantine facilities dito sa Makati kung saan dinadala ang mga nagpo-positibo sa COVID-19, mas paiigtingin din ng lokal na pamahalaan ng pagtiyak na nasusunod ang minimum health protocols. Itatap po ulit namin ng mga barangay, hihingi po ulit kami ng tulong sa kanila para po i-push po ang protocols natin na sundin ng mga tao. Magpapalabas din po kami ng mga tao para manita sa mga nasa kalsada. Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 Oras. Ang Pasay City ang may pinakamataas sa daily attack rate sa ngayon sa Metro Manila ayon sa OCTA Research. Ramdam daw yan sa Pasay City General Hospital kung saan kasama sa mga nagkasakit ang 10 tauhan ng ospital. Narito ang aking pagtuto. Sa tala ng Pasay City hanggang kahapon, 515 pa rin ang active cases, 74 ang mga new cases. Ipinapatupad pa rin ang localized community quarantine sa 65 na bahay sa 60 barangay sa lungsod. Buo ba na yan mula sa 77 na barangay nung nakaraang linggo? Noon ang cases din namin 100 plus a day, pero ngayon minsan 60, 70 or 80. Ito, ganyan. Basta sila ay nakalockdown kaya ilan yung mga cases doon. Siyempre binabantayan, pero mas marami lang ang mga uniform men na ina-assign. Ramdam na rin sa Pasay City General Hospital ang paglobo ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod. Mula sa 26, dumami pa ito sa nakalipas na 3 araw at kabilang sa mga tinamaan ng sakit, 10 kawani ng ospital. We have a total of 33 patients na admitted sa ating COVID wards and that would be like around 65% capacity namin. Pag na-reach pa namin yung threshold namin, mapipilitan na ako magbukas pa ng ilang kwarto. Paulit-ulit na paalala ng mga otoridad, huwag malilingat sa pagsunod sa mga minimum health protocols. Mask, face shield, physical distancing. Pero sa aming pag-ikot sa lungsod, may mangilan-ngilan pa rin hindi sumusunod. Sa Barangay 90, walang tigil ang paalala ng mga opisyal na barangay, lalo na sa pamilihan doon, na minsan hindi maiwasan ng kumpulan. At matapos ang isang taon na ng pandemya, pahirap daw ng pahirap na piliting pumirmi sa bahay ang ilan. Lalo na po sa gabi, yung mga bata po, hindi po masaway. Kahit po maraming pulis na umiikot, talaga naman po hindi masawa tayong mga bata kahit hulihin pa namin ang hulihin. Sa bahagi ng ito na lungsod sa commercial area sa kahabaan ng Taft Avenue, aakalaing wala na tayong hinaharap na pandemya. Ang magkabilang barangay dito, Barangay 76 at Barangay 145, pareho may maaktibong kaso ng COVID. Pero ika nga ng vendor na si Nelson Gabay, may kalabang mas nakakatakot pa sa COVID-19. Nakatakot din, sir. Kaya lang eh, mas nakatakot ako pa nagugutom. Pag wala naman kaya, nakakatakot eh. Batid ng pamahalaan na kailangan na maghanap buhay, pero hindi ito dahilan para magpabaya. Dahil ang COVID, banta pa rin sa buhay at kaligtasan ng lahat. Ivan Mayrina, Nakatutok, 24 Oras. Sa kabila ng tumataas na namang kaso ng COVID-19, marami pa rin ang tila binabaliwala ang kahalagahan ng tamang pagsusuot ng face mask at face shield. Kaya sa Quezon City, naghigpit na at muling pinagsisita ang mga lumalabag sa health protocols. Nakatutok si Salima Refran. Mag-iisang taon na ang community quarantine at ang mahigpit na pagpapatupad ng health protocols sa bansa. Pero sa ilang lugar, tulad sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City, tila nakakalimutan ang simpleng pagsusuot ng face mask at face shield kapag lumalabas. Kaya sa pagtaas muli ng mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila at sa buong bansa, pinagsisita ang mga ito. Pero po yung ano nyo, face mask nyo, sir. Nakausap naman po ako sa cellphone. Sir, huwag mo tayo matigas ang ulo, ha? Huwag matigas ang ulo dahil malinaw yung ginagawa mo, sir. Sir, nagpa-flashing kasi kami ng mga po, hindi yung katwiran niya para ibaba mo po yung face mask mo. Naghihigpit ang barangay dahil kasama ang Batasan Hills sa mga barangay sa Metro Manila na may pinakamaraming bagong kaso nitong unang linggo ng Marso ayon sa datos ng OCTA Research Group.
Sabi rin ng OCTA, mayroong sharp increase sa mga kaso sa Quezon City at ilang panglunsod sa Metro Manila. Napaka prevalent ng hawahan dun sa household, no? Dati nakikita namin na isa, dalawa lang ang pag may COVID case sa isang household, may isa hanggang dalawa lang inahawan niya. Now we are seeing almost all, no? So halos isa lang o isa lang ang natitira kung if you have a family of five. So almost everyone, no? Kita mo yung mga nasa quarantine facility namin, pamilya yung mga nandun. Ang mga critical areas po namin, yung mga informal shelters po natin, dahil dikit-dikit po yung mga bahay. At halos bintana lang yung pagitan. So yun po yung iniwasan po namin dahil pagka nagkahawa, ang daming pamilya. Naka-lockdown naman ang compound na ito sa Barangay West Camias. Ang isa kasing namatay rito, may COVID pala. Pero nag-birthday party muna siya at nakapanghawa ng 28 kaanak at kapitbahay. Sa 14 na araw na lockdown, bawal lumabas ang mga residente. Ang barangay ang magbibigay ng pagkain at mga pangangailangan. Ang mga may trabaho, ni muna pwede umuwi. Kailangan rin nila magpakita ng negative RT-PCR result para makabalik sa kanilang mga pamilya pag natapos na ang lockdown. Kasi baka mamaya, malinis na sa loob, tapos papasok sila, yung pala mag-career sila, maapektan uli sa loob. Siyam na ang special concern lockdown sa lungsod at magdaragdag pa ngayong Linggo dahil sa clustering ng mga kaso. Ayon sa Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit, pataas ang COVID-19 cases. Mula sa 80 na daily average noong huling Linggo ng Pebrero, halos dumoble ito at pumalo sa 150 kada araw ngayong Marso. Ang ginagawa natin sa Quezon City, every case now ay tinitreat na namin as a new variant, no? So, but na very or highly transmissible. Ang instruction ko sa field team natin ay to be quick in contact tracing and identifying mga lockdown areas natin. Kahit dumating na raw ang bakuna, hindi raw dapat magpakakampante. Ang binabakunahan pa lang natin ngayon ay mga health workers. Ibig sabihin, potentially, ang infection ay hindi pa maawat. Sana po, wag yun ang inyong pag-isipin na dahil may bakuna na, okay lang kayo ma-infect. Sa isang barangay naman sa Pasig, may mga hindi rin nakasuot o hindi tama ang pagkakasuot na mga face mask. May mga na-videohan ding lumalabag sa Maynila. Ang ilan, may kasama pang bata kahit bawal pa silang lumabas. Salima Refra, nakatutok, 24 oras. Tuloy-tuloy ang pagtuturok ng bakuna ng Sinovac at AstraZeneca sa iba't ibang lugar sa bansa para malabanan ng COVID-19. Kabilang sa naliteratuhang nagpabakuna, pero hindi pa raw talaga ay si Defense Secretary Delphine Lorenzana. Ang kanyang paglilinaw sa pagtutok ni Marisol Abdurrahman. Sa pagdating kahapon ng ikalawang batch ng mga bakuna ng AstraZeneca, mahigit kumulang 525,600 na ang supply nito sa Pilipinas. Mahigit 240,000 sa mga ito ang na-deploy na ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles. Sa March 21 naman, inaasahang darating ang 1 million pang dose ng CoronaVac ng Sinovac, sabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang pagbabakuna sa ilang bahagi ng Pilipinas para malabanan ang COVID. Gaya sa Bulacan, kung saan unang nakatanggap ng bakuna ng CoronaVac ang chief ng hospital ng Bulacan Medical Center, kasama ang 2 pang kawani ng ospital. 5 healthcare workers naman ang unang nabakunahan ng CoronaVac sa Abra Provincial Hospital. Nagbakuna na rin sa 5 referral hospitals sa South Cotabato. At sa Oriental Mindoro, 100 health workers ang target maturukan ngayong araw. Sa mga pribadong ospital naman sa Baguio City, nagsimula na rin ang pagbabakuna. Bago nito, pumalo sa 121 ang bagong kaso sa lungsod sa loob lang ng 1 araw noong nakaraang Linggo base sa tala ng Baguio City Health Office. Pinakamataas yan simula na nagkaroon ng pandemya. Paliwanag ng Baguio City Health Office, posibleng resulta ito ng pagsasagawa nila ng mass testing. Samantala, nilinaw ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang mga lumabas na ulat na nagpabakuna na siya ng CoronaVac ng Sinovac nitong Biyernes. Giit niya, hindi siya nagpabakuna nito. Photo op o photo opportunity lang daw ang ginawa niyang ito sa Southern Philippines Medical Center. Marisol Abdurrahman, nakatuto, 24 oras. Iniimbestigahan na raw ng Department of Education ang umano'y racket na sagot for sale. Dito, ilang magulang ang nagbabaya daw para pasagutan sa iba
ang module ng kanilang anak. Nakatutok si Mav Gonzalez. Pahirapan ang pagsagot ng self-learning module ng grade 1 student na si Alexandra. Wala kasing nagtuturo dahil nasa trabaho ang kanyang magulang. Kwento ng nanay niya, tatlo silang magkakapatid na nagdi-distance learning ngayon. Yung grade 1 lang, yun na lang yung pinututukan ko. Sobrang hirap po para sa akin yung nangyayari sa kanila. Minsan nga po umiiyak na lang ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko minsan. Pag may time ako, tinuturuan ko siya o on call lang sa messenger, ganyan. Sinisend niya yung mga sasagutan. Hindi lang si Michelle ang nakakaranas ng ganitong hirap, pero lumabas sa pagdinig ng Senado, ang solusyon dyan ng ilang magulang, magbayad para pasagutan sa iba ang module ng mga anak. Kaya meron daw kumikita ngayon sa racket na sagot for sale. Tignan ng different divisions kung ito ay talamak, ito ay gaano kalala, at i-remind, no, paalalahanan yung ating mga magulang na itong sagot for sale, madali man sa kanila dahil iba yung sumasagot, pero walang mabuting kalalabasan dito sa sagot for sale dahil yung bata nga, una, nahirapan ng sagutan yung kanyang self-learning modules. Tapos kung iba sasagot at papasa yung bata, kawawa siya pagdating sa susunod na grade. Iniimbestigahan na ito ng Department of Education at inaalam din kung may mga sangkot bang guro dito. So hindi po talaga ito pinapayagan at ang mapapatunayan po siyempre na sa mga takwaguro natin na nagbenta at siya ang gumawa ng sagot para sa sarili ng estudyante na parang hirap kong ma-imagine na mangyayari ito, ay siyempre po dadaan sila sa proseso ng administrative namin cases. Ang isang inirekomenda ng Senado para maiwasan ang mga ganitong problema, payagan na ulit ang face-to-face classes sa mga lugar na walang kaso ng COVID-19. Sa tulong ng mga eksperto, mga epidemiologists, mga doktor, makikita natin anong mga areas ang ligtas at pwede nang mag-pilot testing. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Sa panayam ni Malu Mangahas sa GMA online show na The Mangahas Interviews, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na mas inuna raw ni Vice President Leni Robredo ang politika kaysa paninilbihan sa mga Pilipino. Yan daw ang dahilan ng iringan nila ni Pangulong Duterte. At nakatutok si Ian Cruz. Sa online program na The Mangahas Interviews, sinagot ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang ilang issue, kabilang ang alitan ni na Presidente Rodrigo Duterte at Vice President Leni Robredo. Ano ho ba yung ugat at mga issue na kanilang pinagtatalunan sa inyong pakiwari bilang spokesperson? Tingin ko ang naging problema ni VP Leni, binigyan siya ng pagkakataon to make a difference. Inimbita siya para maging miyembro ng gabinete. Binigyan siya ng napakamahalagang portfolio, housing. Pero nag-decision si VP na mas importante sa kanya yung papel na maging opposition. In other words, mas importante yung politika sa kanya kesa yung paninilbihan. Pero tila ho, iba yung in-interview namin siya last week. Sabi niya parang she was always polite and respectful sa Pangulo. Pero she still wants to express her own opinions or speak out her mind. Iba naman ho siguro yung parang kung cabinet dapat agree tayo sa lahat. Parang ganun ho ba yung expectation ni Pangulo? Pag cabinet member ka, huwag ka nang masyadong maingay. Hindi po. Nako, you should see our cabinet meetings. It has nothing to do with niceties. Kasi the meetings in the cabinet are nasty, if at all. No? Dahil talaga intense sa mga debates. Ang nangyayari kasi, election na. So ang tingin ng tao, lahat ng sinasabi ni VP Leni na hindi naman constructive or phrased in a way na talagang tumitira sa administrasyon is of course part and parcel of politicking. Nanindigan din si Roque na mali si Robredo nang manawagan siya para sa rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council o HTAC para sa Sinovac. Pero yun yung parang issue na sinabi ninyo na because VP Leni is always wrong, kaya galit or medyo ang in her words, picon sa kanya yung Pangulo. Does that mean parang the president is always right? Well, talaga pong mali si VP Leni kasi yung huling issue na sinabi niya, para dito sa Sinovac, kinakailangan daw muna ng HTAC. Eh ako po yung author ng Universal Healthcare na bumuo ng HTAC. Hindi po talaga intensyon ng batas na
magkakaroon pa ng pangalawang ahensya ng gobyerno na magre-review ng findings ng FDA na ang isang bakuna ay safe at saka effective. Ian Cruz, Nakatutok, 24 Oras. Iginit po ng Philippine General Hospital na hindi pa raw sila nalulunod sa dami ng mga COVID-19 patient. Pero kailangan na nilang ilipat ng ospital ang ilang pasyenteng hindi po COVID-19 ang sakit para magbigay daan sa dumaraming kaso ng COVID-19 sa kanilang ospital. Nakatutok si June Veneracion. Kasabay ng bigla ang pagtaas sa mga COVID-19 patient sa Philippine General Hospital ay ang mabilis din na pagkalat ng sakit sa mga healthcare worker nito. Mula 15 sa unang apat na araw ng Marso, umakyat na ngayon ang bilang sa 28. Ngayong araw kasi ay 13 healthcare worker ang kumpirmadong nahawahan ng sakit. Malaking pagsipa ito kung ikukumpara sa monthly average sa nakalipas na apat na buwan na 10 hanggang 15 healthcare worker lang ang nagka-COVID. May doktor, may ilang consultants, may mga residente, mayroong ilang nurses, tapos ilang administrative personnel. Bawal na ang walk-in sa outpatient department. Kailangang may online appointment bago makapagkonsulta. Simula ngayong araw, obligado na rin ang hospital staff na magsuot ng mas mataas na level ng face mask. Bawal na ang surgical mask. Kasi may threat din na baka may mga variants na, so just to be sure, lahat ng mga nagtatrabaho sa ospital kailangan naka-N95. Ikaw naman ay nasa COVID wards, ile-level up mo ba yan, yun ay N95. Nakumpirma na ngayon ng PGH na healthcare worker pala nila ang nagpositibo sa mas nakakahawang South African variant ng COVID-19. Fully recovered at nakauwi na raw ito. Nakapag-alaga raw ito ng pasyente na may COVID. That's why we are doing all the contact tracing and testing. We tested almost everyone na pwede nang nakakontakt and we're waiting for the results. No? So far po, yung mga ibang mga nakontakt tracing, negative naman. Sa kabuuan, 102 COVID patient ang naka-admit ngayon sa PGH. Malaking pagsipa ito kumpara sa monthly average na 70 to 80 patients. Kaya may mga kama at ward na babakantihin para sa dumadaming COVID patients. Ang mga hindi naman COVID ang sakit ay gagawa ng paraan para mailipat sa ibang ospital. It's not true that we are being overrun by COVID patients. It's not that we were overrun by, na-overrun po kami ng non-COVID patients. Hindi po ito talagang overwhelmed. Kailangan lang po mag-reshuffle ng mga kama at mabalik yung dating kapasidad na makatanggap ng COVID patients. Nagsimula na rin ang pagbibigay ng bakuna ng AstraZeneca sa PGH ngayong araw. 10 araw raw nila planong i-administer ang 5,000 doses na ibinigay sa kanila. Kung mauubos ang AstraZeneca at CoronaVac vaccine ng Sinovac, tinatayang nasa 6,000 healthcare workers ng PGH ang mababakunahan. June Veneracion, Nakatutok, 24 Oras. Lumalabas sa pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation na isang detainee na nito pang Enero nakakulong ang asset na isinama ng pulisya sa madugong shootout ng PNP at PIDEA nitong Pebrero. Kasama sa inaalam ngayon kung paano siya nakalabas ng kulungan at nakalahok sa anilay lehitimong bypass operation. Nakatutok si John Consulta. Sa naganap na shootout sa Commonwealth noong February 24, makikita ang kasunod ng police undercover ang isang babae na kaputing t-shirt na may hawak na paper bag. Lumalabas sa investigasyon ng NBI, asset umano ito ng Quezon City District Special Operations Unit o DSOU. Kita ang pagtakbo niya papunta sa gilid ng sasakyan pero nang magsimula na ang putukan, bigla siyang natumba at makikita na lang na tumatakbo papunta sa gilid ng fast food chain. Sa loob ng fast food chain, maririnig ang mga member ng SWAT na hinahanap ang isang asset. Sa kanilang investigasyon, nakilala ng NBI ang police asset na si Junaire Decena, 38 taong gulang. Sa spot report na nakuha ng GMA News, lumalabas na noong Enero pa nakakulong si Decena matapos maaresto sa isang bypass operation. Inaalam ngayon ng NBI ang detalye kung bakit ito nakalabas sa kulungan at nakibahagi sa operasyon noong February 24. We will try also to reach out to some other personalities involved but who are not free at this point in time to cooperate with the NBI. Lumalabas din na si Decena ang kausap ng napatay asset naman ng PIDEA na si Untong Matalnas bago naganap ang shootout kaya sinisilip na ang kanyang cellphone para sa record ng kanilang transaksyon. Parehong ginigit ng QCPD at PIDEA na lehitimong bypass ang kanilang operasyon na nauwi sa shootout ng magkabilang panig. John Consulta, Nakatutok,
24 oras. Iginiit ng pamilya ng isa sa siyam na aktivistang namatay sa operasyon ng pulisya sa Calabarzon na hindi nanlaban ang kanilang mahal sa buhay. Tingin naman ng isang grupo, may kinalaman dito ang pahayag ng Pangulo noong Biyernes na patayin ang mga armadong komunista, bagay na pinalagan ng palasyo. Nakatutok si Emil Sumangil. Sa Barangay Santa Ines sa Tanay Rizal, patay sa operasyon ng pulis at militar ang magpinsang Puroy at Pandong de la Cruz, mga katutubong dumagat. Based sa report, nagkaroon po ng armed confrontation, ng armed encounter between dito po sa mga suspects at sa atin pong mga personnel. Ibig sabihin, nanlaban po, ma'am? Opo, nagkaroon po ng palitan po ng putok po. Nag-ugat po ito sa mga report na ito pong mga suspects, ito pong mga taong ito ay nag-iingat po ng mga loose firearms and explosives. Pero ayon sa may bahay ng isa sa nasawi, hindi daw NPA ang kanyang asawa at hindi rin daw totoo na ito ay nanlaban. Eh paano ko napatay yung mister ninyo? Binaril lamang po nilo. Nakita niyo po? Paano ho binaril? Binaril po nila dun sa paa. Nakahiga? Pinadapa? Ano ho? Nakadapa na po. Saan po ang tama? Sa paa po. Hanggang sa barilin ulit ng... Hindi ko na po nakita. Sa pilitan po akong kinaladpan palayo ng aming bahay. Gate niya, wala daw silang mga baril. Humihingi siya ngayon ng hustisya. Lalong-lalo na po yung mga anak ko, nagsisipag-aral po sila lahat. Anim po yung pinag-aaral namin. Paano na po ngayon makakapag-aaral yung mga anak ko? Wala na po akong katuwang sa pagpapaaral. Bukod sa dalawang namatay sa Tanay kahapon, apat pang nasawi sa sabayang operasyon ng pulis at militar sa bayan ng Rodriguez. Dalawang iba pa ang patay rin sa Batangas. Sa Cavite naman, namatay ang coordinator ng grupong bayan Cavite na si Manny Asuncion. Giit naman ng grupong bayan hindi basihan ang pagiging aktivista para arestuhin at patayin ng pulis. All of them were legal activists. They are unarmed, hindi po sila mga NPA, hindi po sila mga armadong rebelde tulad ng nais palabasin ng PNP. At kahit po sila, no, ay merong left orientation that is not a basis to kill them. Pero giit ng PNP. It's legitimate operations because they are covered with search warrant. Kung alam nyo kung paano kahirap magkuha ng search warrant, ay maintindihan nyo. No? You have to justify to the judge bringing witnesses and kwan. Hindi po yun illegitimate as what they are saying. Diba? Those are legitimate and valid operations covered properly by the document issued by the courts. Nitong Biyernes lang, sinabi ni Pangulong Duterte sa joint meeting ng National Task Force, Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict in Northern Mindanao, napatayin agad-agad ang mga komunistang may hawak ng baril. Paniwala ng grupong karapatan. Tingin po namin state policy ito, no, dahil kahit po yung mga pulis na nag-implement ng mga aresto at ng mga pagpaslang na ito, ina-attribute ito sa Executive Order Number 70 ng national na nag-create ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Nagawa na po natin ito noon pa even without the pronouncement of our president. Actually, part lang po ito ng iba't iba pa nating anti-criminality or crime preventive measures. Sabi rin ni Presidential Spokesman Harry Roque, hindi raw dapat iugnay ang mga operasyon sa panawagan ni Pangulong Duterte na patayin ang lahat ng mga komunista. So under IHL po, tama yung order ng presidente. Kill, kill, kill. Kasi nga po, kapag mayroong labanan, kapag ang kalaban mo may baril na pwede kang patayin, alam nga namang ikaw ang mag-antay na ikaw ang mabaril at mapatay. Emil Sumangil, Nakatutok, 24 Oras. Sa kabila ng pagdami ng kaso ng COVID-19, sabi ng Private Hospitals Association of the Philippines, kakayanin pa rin naman daw nilang tumanggap ng mga pasyente. Pero ang ikinababahala nila ay mga batang pasyente na tinamaan ng COVID-19 kahit hindi pa pinapayagang lumabas sa bahay. Yan ang tinutukan ni Rafi Tima. 10-15% na raw ang itinaas ng mga nako-confine sa mga pribadong ospital bunsod ng pagtaas ng COVID cases sa bansa. Ayon sa Private Hospitals Association of the Philippines, kaya pa rin naman daw nilang tumanggap ng mga pasyente.
pero iba raw ang sitwasyon sa NCR, Cebu at Davao. Mukhang talagang tataas eh. I think hindi natin sabihin ito, mabiblame lang natin doon sa variant. No? I think dahil doon sa pagbubukas din natin ng economy, actually ang mga tao ay para naging pabaya din, no? Very relaxed sila. Nakababahala din daw na ngayon, may mga pasyente na sila mga bata. Nagtataka nga kung bakit sila tatamaan kung hindi naman sila lumalabas. Mm-hmm. Diba? So ibig sabihin, within the family yon nakakahawa. Baka yung lumalabas yung kanilang mga mas matatanda and then pagdating sa bahay, yun, nakakahawa na sila. Ang Cardinal Santos Medical Center nagsabing bagamat tumaas nga daw ang kanilang COVID-related consultation, kinakaya pa naman daw ito ng kanilang ospital. Ayon naman kay Dr. Benjo Campomanes, ang Chief Medical Officer, nadagdagan pa ang naka-admit na COVID patients ng St. Luke's Medical Center sa Quezon City at Taguig. Pero hindi pa naman sila puno. Sa St. Luke's BGC, 80 COVID beds na ang okupado mula sa 102 beds na nakalaan para sa mga COVID patients. Sa St. Luke's Quezon City naman, sa 109 beds na nakalaan para sa COVID patients, 63 na ang okupado. Ang The Medical City sa Pasig, naobserbahan din daw ang pagtaas ng COVID cases sa kanilang ospital, pero kontrolado pa rin naman daw ang sitwasyon. Pero pakiusap nila, kahit dumating na ang bakuna, huwag daw magpakakampante at patuloy na sumunod sa health protocols para maiwasan ang hawaan ng sakit. Ang National Kidney and Transplant Institute naman, lilimitahan ang face-to-face consultation simula March 8. Maaari din daw i-require na mag-swab test ang magpapakonsulta depende sa doktor at kung maaari ay gumamit ng telehealth services. Rafi Tima nakatutok, 24 Oras. Marami pang exciting na eksena na dapat abangan sa ating Kapuso Primetime Shows. Gaya na lang ng matinding confrontation na magaganap sa finale week ng seryeng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Makichika kay Nelson Canlas. Sa huling linggo ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday, mas titindi ang mga eksena at konfrontasyon. Tinulungan niya si Ginalyn para saktan ako. Tapos sasabihin yung nanay ko siya. Matatanggap ba ni na Amy at Susie at ni na Ginalyn at Caitlin ang katotohanan? Huwag ka nang umasa pa, matatanggap kita bilang anak ko. Mawiwing dan si Caitlin at si Ginalyn at buong pamilya. Kaya ayun, abangan po nila. At merong surprise na mangyayari sa pamilya. Nako, ayoko lang i-spoil pero kailangan nilang abangan. So ayun, abangan nila kung paano ba maayos ang friendship ni Ginalyn at ni Caitlin at kung maayos pa ba. Umiinit din ang mga tagpo sa Love of My Life. Bastos ka talaga, no? Stop! Magkakairingan sina Adele at Kelly. Getting in my way. Bahay mo ba to? Sa ating dalawa, mas may karapatan akong mag-stay dito. I have every right to be here too. I have Stefano's name. Kasal ako sa kanya. Minahal ni Stefano. At mas iinit pa ang mga eksena. Katulad mo, na hindi na nga minahal, iniwan pa sa LA. How dare you! Saan hahantong ang confrontation sa pagitan nilang dalawa? Mabibigat man ang mga pagsubok kay Sensen ngayong gabi. Off-cam, tuloy pa rin ang tuwa at kilig sa Oh My Love na pinagbibidahan ni na Lovey Poe at Benjamin Alves. Sa bloopers sa ilang eksena ng serye, laugh trip talaga. Minidibi, yung bag ko, kailangan pa ng lisensya na kung kapalpakan niya. Sana nandyan yung bag. Ang bloopers na tulad nito, reflection daw kung gaano kagaan ang samahan nila sa set. Buti pa, Sensen. Ako na lang mag-aalaga kay Boyong. Si Boyong, Badong. Clouds. Badong na. Kaya naman, nauuwi sa ganito ang mga eksena. Kasi ganun yung... Sorry, hindi ko na tagal. Dito na lang ako titingin. Tingin po. What's wrong? Hey, Lord, please. Kaya kung ano ang patok sa panlasa mo, mapa-heavy drama o katatawanan, we got you covered. Tutok lang sa primetime shows dito lang sa Kapuso Network.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings. And that's it for my chika from home ngayong Monday night. Ako po si Iya Arellano. Miss Mel, Miss Vicky, Ivan. Thank you, Iya. At yan ang mga balita ngayong Lunes. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Ivan Mayrina. At ako po si Vicky Morales. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatuto kami 24 oras. For more Chika updates, like and subscribe GMA's YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. At sa mga kapuso natin abroad, maaari nyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.